lumabas eh. Punta na kami ngayon sa sa Tarlac Circuit Hill. Gamit ko na yung headset na bago kong binili. Hello mga sir! So, welcome na naman sa ating panibagong video. Ngayon, pag-uusapan natin itong aking bagong nabiling two-way radio headset for full face helmet. So, nabili ko siya sa Lazada ng around 800 pesos. And then, medyo matagal nga lang siya dumating kasi nga galing pa sa China. Medyo 2 weeks din yata yung bago siya dumating. So, ngayon, try natin siyang i-set up dito sa aking full face helmet. So yung helmet ko hindi natatanggal lahat ng nasa loob niya. Ang natatanggal lang is yung cheek pad. Kaya challenge to sa atin ngayon paano natin siya ipapasok o i-set up natin yung wiring niya sa loob. So dito sa headset meron siyang dalawang speakers. Ito yung may 3M tape sa likod. Didikit natin siya dito sa loob ng ating helmet. And then ganoon din sa mic. Naka-ano din siya, naka 3M tape, double-sided tape. So ito yung mic, ito yung speaker, ito yung push to talk button niya. So ito lang, medyo hindi siya maganda kasi naka-provision siya or naka-set up siya na ilagay sa handlebar, which is yung handlebar na pag nilagay mo sa handlebar, may tendency yun na maunat or kahit ganito pa yung naka-telephone wire pa siya pag sakaling biglaang baba ka or something na biglaan yung makalimutan mo siya, mahila mo talaga yung tawag dito yung PTT button niya, may tendency na maputol talaga yung wire. So ito pang two-way radio siya. Yung radio ko is yung Baofeng na 888S. Ito yung ginagamit namin pag nagra-ride kami. Marami na kasi ako na-try din ng mga headsets para dito sa radyo na to. Kaso hindi siya ganun ka-effective lalo na pag mabilis na yung takbo namin at malakas na yung hangin, hindi mo na maintindihan yung sinasabi. Ito nakita ko sa Lazada, so ngayon in-order ko siya para matry natin. Ang hindi lang ako masyadong nagandahan dito sa headset na to is yung connection niya. So hindi siya ganun kabilis tanggalin kasi threaded siya. So kung mapapansin nyo, kailangan nyo pang tanggalin yung thread niya para matanggal yung pagkakakonect mo sa headset. Yan. So threaded siya. Ganun din sa ito sa PTT niya, threaded. Yan. Ganun din sa headset tsaka yung sa mic niya, threaded din siya. So ayan. Pag naikabit na natin to sa loob ng ating helmet, may hirapan na tayo na itong tanggal kabit na ito. Kasi nga, siya, threaded siya. So ito, yung headset na to, maganda siya gamitin pag long ride talaga, na yung matagal yung tanggalan ng helmet, hindi mo gaanong tinatanggal. Ito, pwede ito siya. So ngayon, try na natin. Pakita ko din pala muna sa inyo yung gaano siya kalakas para matest muna natin bago natin ikabit. Kabit natin siya ngayon sa ating two-way radio. Then try natin i-check yung speaker niya kung gaano kalakas. Ilalapit ko lang sa mic para 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 10-4, 10-4.
Yan. So, ganyan po kalakas yung speaker niya. So, ngayon, set up na natin. Try na natin ilagay sa loob ng ating helmet. Yan. So, ito na mga sir. Nakabit ko na siya. Papakita ko lang sa inyo kung paano ko pinwesto yung mga wire. Sa kabilang side, ito. Yan. So, inangat ko lang tong strap niya. Tapos, pinasok ko sa ilalim yung speaker. Yan. Tapos dinaan ko yung wire dyan sa may spasyo, yan. Tapos siniksik ko dito sa harap. Yan. Siniksik ko dyan yung wire. Yan. So, gumamit ako ng pansundot. Ito. Sinundot ko lang yung wire dito. Hanggang tumawid siya dito sa kabila. Yan. Yan, so dito na ako sa kabilang side nagtago ng mga wire, yung mga extra wire niya. Yan. Pinuwesto ko lang dito sa ilalim ng pad, yung mga wire dun sa butas ng strap dito. Dun ko pinasok yung extra wire. Tapos pinuwesto ko sa loob. Sinarrange ko siya, pati yung sa mic niya. Dun ko na rin pinadaan sa ilalim, pati yung sa mic. So eto, yung sa mic part naman, nilagyan ko siya ng extra pandikit para talagang matibay. So ayan, dikit na yan sa foam. Hindi na ako nagbutas na itong ano niya, yung parang foam dito. Dinikitan ko na lang ng dagdag. And then yung palabas na sa radyo. Yan, ito. So ito yung palabas na sa radyo. Then yan. So So ayan na, okay na siya. Set up na natin, testin na natin, malakas siya sa loob ng helmet. Tunig mo yung boses pag lalo na nakatodo yung mga volume ng mic ng radyo. So ngayon i-test natin siya dun sa labas mismo. So pupunta na kami ngayon sa Tarlac Circuit Hill. Gamit ko na yung headset na bagong binili. So inabutan pa kami ng malakas na ambon sa biyahe. Ayan, nabasa na yung headset tsaka yung radyo. So okay pa naman, gumagana pa. Yun nga lang, talagang sa manuela lang talaga siya nakakapit. Ayan, hindi pwede sa daliri ko, dumudulas eh. Kaya talagang dapat siya, basta yan na hindi makalimutan kasi mauulat po eh. So far okay naman, maayos naman yung malakas yung response niya, mabilis, saka walang delay. Yung volume ng yung speaker, malakas, malinaw, saka dinig sa loob ng helmet, salita. Punta kami ng ngayon, Tarlac Circuit Hill. So wala namang ibang kapasyalan dito ngayon kasi sarado pa yung mga mga tourist spot. Kaya dito muna kami. Stroll lang, tapos balik na rin, uwi na rin bahay. Malalim. Ito man malalim pala yun. May ibang daan naman dito, tatagos ng Tarlac. Pero dito namin na isipan dumaan kasi mas malapit to dun sa pinanggalingan namin. Mamaya doon kami bababa dun sa labas ng Tarlac City.
dadaan, sarado dito. Saan tayo dadaan? Ay, bukas. Puta, sarado. Paano tayo lalabas? Pinang yan. Angat mo nga, Bi. Angat mo nga yung tali. Angat mo nga kasi sasabot yung ano. Yan. Tulang pulis. Ayot, may trail ulit. May shortcut daw to eh. O diba ang saya? O diba ang saya? Kaso ang bigat natin, baka dumaan tayo dito. Basa lang siya pero hindi naman siya madulas. Ayun na yung racetrack. Yung parking nga lang dito. Nandito na kami sa Tarlac Circuit Hill. Kaso wala na kaming naabutan dito nagpa-practice. Gawa nga ng umulan naman eh. At hapon na rin. Alas 5 na rin. So ngayon, ang gagawin namin, pagkatapos namin dito, bababa na kami ng Tarlac City. Then, mag-grocery kami and uwi na. Sakto-sakto tapos na yung ulan. Yan, so, yan yung buong circuit.